Araw, Maytoy! Muling pagkabuhay! Makikita mo naman yun. Manakop ng sangkatauhan! Diwang pinuntan, itong pagdiriwang! Kaya't inanap ang mga magulang! Ito ang tagumpay ng Santa Iglesia! Hindi sa pagaling, lakas at sandata! Manapay kabisan ang ating pagsamba sa dakilang Jesus, Madang Pangalawa. Sino ang tatarok sa kababalaghan? Masalubong dito ang biring may lumbay. Martir na godunang nagbangon sa buhay na ang pagkakawing kanyang pinangitan. Ang lugar na ito ay ang Galilea. Madalas na kain na Jesus nanak. Sa posting ito, kusang nagpakita si Jesus sa kanyang may kapit na ina. Pinagpalang Birhen ng higit sa iba. Supling na tumibol sa piling ng Ama. Ikaw ay nanao upang maging ina ni Jesus na Diyos sa tatluhang isa. Ika'y naging inang hindi nabawasan. Ang pagkabirhen mo, kalinis-linisan. Kristal ang kawangis sa sikat ng araw. Lagos ang liwanag, hindi nalumisan. Iyong unang Evang sumaparaiso. Sa tukso'y nakit ng lahat sa liyo. Ika'y pangalawang pumanaog dito. Ang siyang yumurak sa ulo. Buong karangalay sa iyo ilagak. Niyong kalangitan at ginawang hiyas. Mundong kabilugay, tumayong yakas, at naging tuntungan ng pambarilan. Ang araw at buwan, tala at bituin, nayaman ng langit sa madaling turing. Sa tabi mong bilag, manamis na Birhen, nasangkap ang lahat sa iyong luingin. Pamagat sa iyo ng sangkatauhan, bahay na ginto, tipunan ng yaman. Parang maliwanag sa bukang liwayway, sa langit ang inig, malinas na ilaw. Ilaw ang bulaklak sa sakdal ng ganda, na hindi matuklay ng babaeng iba. Dito sa daigdig, naging panghalina, tuloy nilalang rosang istika. Ang kapitbahay mo